Araw po sa inyong lahat. Ito na naman po si Luz Vlog, at kung hindi ba niyo po ako kakilala, ako po ay si Luz na nagtatrabaho sa Oman na isang kasangbahay. Ayan. Maraming salamat po sa lahat na nagsuporta sa aking channel, at ito po ang ating gagawin for today, ang paglilinis ng ating exhaust fan at ceiling fan habang tayo ay kumakanta. Sana hindi siya mag-copyright. Kumanta. Ito po ay ang medyo paborito ko po nung araw. I just fall in love again. Ngayon po na fall in love ako sa kay Lolo, kay Whitey. Dreaming, I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. Diba? Malapit na. And though I just fall in love again, just one touch and then it happens every time, and that I go, I just fall in love again. And when I do, I can't help myself. I fall in love with Lolo. Yan po, nililinis na natin ang ating exhaust fan. So dirty po, may stabong dirt po kasi siya. Ayan. The way I hold you in the night, which seems to nawala ako. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes. And though I just fall in love again, just one touch and then it happens every time, and that I go, I just fall in love again. And when I do, I just can't help myself. I fall in love with you. Can't help myself. I fall in love with Lolo. Ayan, malapit na pong matapos ang ating paghuhugas ng ating exhaust fan. Ayan, malinis na po. Pwede na natin siyang ibalik. Ayan, aakyat na naman si Inday. Ibabalik na po natin ang ating nalinis na exhaust fan. Ayan, ingat ka lang, Inday, baka ka mahulog. Ayan. Sige, ito. Itapak mong maigi ang iyong paa, Inday, at baka ikaw ay mahulog. Ayan, habang nililinis ni Inday ang paglalagyan ng ating exhaust fan, kakantahan uli natin sila. Itutuloy natin yung ating naputol na kanta. Eto na po uli, and the song goes like this. Magic, it must be magic. The way I hold you in the night just seems to fly. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes. And though I just fall in love again, just one touch and then it happens every time, and then I go, I just fall in love with you. Nawala ako. And when I do, I just can't help myself. I fall in love with you. I can't help myself.
I'm fall in love with Lolo. Ayan, tapos na yung ating song. Matatapos na rin si Inday magkabit ng kanyang exhaust fan. Ayan. At malinis na po ang ating exhaust fan kasi kailangan po nating linisin yan, mga high dusting na yan, dahil tinitingala po yan ng ating mga amo. So, maging responsible lang po tayo at maging masipag bago tayo gumawa ng ating mga video. Ayan, tapos na pong linisin. Ayan, malinis na po, diba? Pag pinaandar po natin yan at nag-work na yung ating exhaust fan, hindi tatalsik yung mga anik-anik dyan. Ayan, so clean now. So, lilipat na po tayo sa ating ceiling fan kasi marumi na rin yung aming ceiling fan. Ayan. Malinis na siya. Woo! Ayan. Ingat ka uli, Inday. Siya uli ay aakyat para linisin ang kanyang ceiling fan. Okay. Huwag ka na magsalita, Inday. Baka ka mahulog. Ayan. Okay. Sige. Stable mo muna ang iyong paa. Ayan. Ang ginagamit po nating panglinis yung mga old sponge, old na steel wool. Ayan, pa-option lang po tayo kasi yung ating mga amo, minsan hindi po yan nakikialam, wala na silang alam kung anong ginagawa natin. So, tayo na lang yung nagdidesisyon para malinis yung kanilang bahay. At yung mga basahan, di naman din bumibili minsan si amo. So, yung mga sira-sira nilang damit, punitin na lang natin at gupit-gupitin. So, andyan na naman si option. Options. Ayan, habang naglilinis si Inday, kakantahan ulit natin si Inday. Itutuloy natin yung ating music na acapela para malibang naman si Inday habang naglilinis. I'm dreaming, again, I must be dreaming. Or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms. And though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And though I just fall in love again, just when that's and then it happens every time, and that I go, I just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. I can't help myself, I fall in love with Lolo. Ayan, tapos na po ang ating ceiling fan. Malinis na po lahat ang ating mga high dusting. Ayan. Kasi po pag dyan sa kitchen, meron siyang mga grease at saka yung stubborn dirt. Kasi nga po, ma-oil, di ba? So, hindi ko pa nga nalinis yung ilaw. Kasi yung ilaw namin is not stable, parang babagsak. So, the next na lang yon. Ayan. So, malinis na. Tapos na si Inday. Bababa na naman si Inday. Huwag ka na madaldal, Inday. Bumaba ka na. Baba na. Tapos na po yung ating ceiling fan. Malinis na po. Ayan. Tapos na rin yung ating songs. Wala akong panahon sa mga taong hindi marunong magsabi ng totoo. Kahit nagwapo? Wala ka bang ibang puhunan sa buhay mo kung hindi ang kagwapuhan mo? Kaya nga hindi ako nagsasabi ng totoo eh. Kasi mapapatrobo lang ako. Ba't ko ilalagay ang katawan ko sa isang bagay na mapapatrobo lang ako kung pwede naman ako makalusot? Hindi ka makakalusot all the time. Oh? Anong ibig sabihin ng oh? Wala. Basta, oh. Alam mo kung sa ibang babae, umuubra yung charms and sparkle mo, sa akin, never. Tingnan mo, hindi ka na nagsasabi ng totoo. I beg your pardon? Admitin mo na kasi tuwing nakikita mo ako nangangatog ang mga tuhod mo. Ay! Kapag nakikita kita, gusto kong bumalik ng kumbento. Pero hindi mo ako ma-resist kasi irresistible ako. Yung yabang mo, walang pondo. Pero, eto. Ikaw kung makapagsalita ka, akala mo ikaw lang yung gwapo.
maganda rin naman ako. Kaya lang, yung kagandahan ko, hindi ko ginagamit to take advantage of people. Pero ikaw, gamit na gamit.